nimbula rere binakasar tungango na loma lagi may nabua sangol chikono ngo na corona mili takumea na nimbula nabua na rere binakani romnisin sala nung momento manangay na live menta sarapa mata tu na rere binakani loma lagi pokong buliti ko rere bang kuma Maria leo chikono mo kanay lava ano kay botal main kambu siguro warumbuka iya manakwa ko na totoka ni syndrome ni singa na bonua o nabua nimbula binaka to baka android dito na nakaluwi na lumalike ni singa binaka nimbula sa totoka ji wow beautiful sunset wow ay totoka kay biti ay ngutu watu bengo na Pacifica Express Tusuba Express lang po na nabuha Suba Express man, this is beautiful. Pacifica Transporting Impo na binaka na wekanda iti ko may na mesay biti ka na mesay mura iba ko mula may ni iti ko na may napuno ni siya iti kumikina ko nga may nabuha au sa rita nga ko nariribi na kanin rong ni sina sana nung mameo live to manayani na ni rotolili na kabi ni singa bukilulu na ikatini kaba ni singa ni bula o chanweri na bula inungalim karun rebo sa mutungo saan reko malolo na rere totoka ni loma lagi sa kuya ngangi sa totoka din ouch na buwan dapat ko pula matibin drive ako tatolong nga bandar buwan pula matamay welcome to Nabua totoka na buwan rere manaka na rere na banua iya saan reko malolo sang wala sarakin hete sa malamalabu balen romu kina na singa baga dirlo monggo totoka ouch na buwan naka totoka wow so beautiful ay sabi po dito yung garital to doon na riribinakan ni loma lagi batung lamo yawa naroon ko na loma lagi lamo dari na kami babalagi o baka sa matarsan ng room na matansin ng Santa Monica yes may California Congo it's like the silhouette venue turni liba wangka menadina inasar totokan jin already binaksar to kami bang bang bat kaya luga ni ramasit ni ba Maro Moro iya ni bulan binaka ang bulan juga ni bikim ni ken ang bulan juga na kada may benga to bulan binaka menadeva to bulan binaka no kuya kami rukua to bulan binaka may lalaki to bulan binaka na baka ko may sawaw ang bulan juga no kana ba kung bulan bikim nila ko orto na matanggal may batulele iya totoka bati karto na kuiling kumakandaw and many naka ouch kandaw iya kron rep to kami go kela mo na riribin na kanilo malay satu nga mo ko tapa ka matamay na malay sa tungo na kaya naririto tok hindi wala nga may buno na ni siya bikin ko pero sangol chukay na buwa sa totokan sila ay karay ya TikTok sarang apa ko belum na labo biar na sarsarti ko nimbolo binaka biar nyo pa matay nimbolo binaka na kanda wala talo tinibi mama na chanaway rondo rasong ikaw nawali po na samati kamay pero duro na may suba kero may rin na langoy na ako doon na kinawa po kilala hindi na kilong yung malalaki na mos na baka nung binakabikan na kaya membaki ni sautu daviloman na biutin dalaman ni rabali na labenta nak na bingarabi na rondo rasul kalima
2 talan makinalaka. Nakawalya mo. Naka. Over and out. Naka. Ay, sabi naka nakamali wikim din na siya mati kumay. Gwa nga may natao ni Totoko Nabua. Siya na Anaconda Town. Dando kililive tu. Labunongo Nabua. Sa Retiko o Malolo. Sa Totoko din na naririn ni Banua. Pakambulchukan ni wikim ni Kevin. Ni ko karo hondong bais tumay. Karo bus ride tumay nga sound raw. Kaya sar nga ng basi and matini vale. So wir na kandar tar chukumay. Arabi nga dedak chukan ni namosi utukun bira. Rano ni hondong basi na kaya ni. Ang basi la kutiko and wala kaloka na kaim bimbi may na basi ni suba. Matakalilay saya do may namusikor na bimamani 5 matakalilay yes boy bitan na po 20 minutes to 6 matakalilay sa ni bonto sa butalimikila iya ko nga ya pakalak nga na ni robang bulan wiki mo ni may ato man ang katarawa nang live tala ni nakor ni usan kel tala ni namusin na loman ni 2 kinaronayawa naka Salam tu yani, di mana